Good morning! Tapos pa lang po si Mami maglinis. Nagluluto siya ngayon ng food namin. Mga babies. Good morning po. Wow. Si kami na matapang. Ikaw ah. Belly rub. Taba na nila, oh. Bilis tumaba. No. Bilis tumaba, no? Ayun. Bago pa sila tumaba ng bongga, baka tomorrow, guys, daling ko sila sa vet para ipa-spay. Ayun, ayaw ni daddy, pero sabi ko, wala kang magagawa. Gusto ko silang ipa-spay para hindi na dumami. Hoy! Yonggoy! Gusto mo na pumunta probinsya ulit, yung. Hindi kayo makakasama sa outing natin, eh. Ayan. Kayo magkasama sa outing natin, eh. Dito naman nanood si Emma, kaya may iwan sa kanila. So, hey guys, good morning. Ayun nga, tapos ko palang maglinis. Tapos, nakasala ngayon yung pagkain nila. Kagabi meron pa naman kaming tirang mali yata. Meron pa naman kaming tirang chicken kagabi. So yun ang iuulam namin ngayon. Alas 10 na ng umaga. Si Chris gising na, bumalik ulit sa kwarto niya, cellphone na naman as usual. Yun. Pero nailakad niya si Groot. Ganito ang kanilang fooda ngayon. Atay. Tapos yung mga knuckles, whatever. Tapos beef, half na beef, tapos 1 kilong atay. Kasi ilalim is mga gulay. Ayan, inadobo ko lang kasi mas gusto nila yung adobo flavor. Kulit na kasi ni Kuya, oh. Panalo. Napaka-powder na, kaloka. Ay, bumili kami ng siniguelas. Ayan. Punta na kami sa Bubblicious. Hindi kami natuloy kahapon. Tinamad nga ako at ang ng likod ko, ang sakit. So, ayun. Pinainom lang ako ng asawa ko ng Laksan. So, yung pamassage siya sa kanya, wala pa rin. Anyway, let's eat na muna. Habang traffic. Go na, no? Go na ba? Sige. Hindi kumuha dyan. Sasaluhin ko na sila pag nalaglag. Ayun. Laglag na nga. Hey guys, ayun. Umuwi na kami ni daddy galing kanina sa Ortigas. Nagpakain lang ako ng dogs. Tapos si Chris, inuwian namin ng food din. Then, ayun. Dito kami guys sa MOA. Manonood daw kami ng John Wick. Sabi ni daddy. Movie date namin dalawa. Finish na guys yung movie. Grabe, sa lahat ng napanood kong movie, yun yung matindi, madugo. Grabe yung napaka-violente na grabe. Papapikit ka sa mga Pero ang ganda, promise. Panoorin nyo. Okay, kompleto na kami nun eh. I mean, may 1 and 2 na nun si daddy eh. So, antay na lang yung 3 na yun para ma-download niya. Napa-shopping ako sa Watsons, guys. 2 bagel. 2 plastic bag. Sama naman si Dario. Taga-Bukad. Uy, kakasya ba ako? Good morning guys. Kagaling ko lang sa palengke. Ayun. Happy Friday pala. Today is Friday, May 18. So, ayun. Nagmadali ako sa palengke kasi wala akong ibang gagamitin sa lulutuin ko today. So, ang menu natin ngayon is caldereta. Pork caldereta. Ayan, kasi may buto-buto pa ako dyan. Buto-buto na malaman. Yan. Tapos, fish para sa akin. Ayan, ko siya.
sa amin. Ano ba sa Tagalog? Paksiw sa kamatis tsaka kalamansi. So, ayun. Ito yung mga nabili natin sa palengke. Ayan, bell pepper syempre. Kasi kailangan ko dun sa kaldereta. Ang mahal ng gulay ngayon guys. Grabe literal. Ito, 250 ang kilo nitong bell pepper. Ayan, ganito yung kinukuha ko kasi yung matulis nito is para siyang may plastic, yung ano niya, yung balot niya. Pero hindi nga maganda yung quality kaso wala, nagmamadali ako. Bumili ako nito just in case kailanganin ko. Ito lang ha. Ito lang 5 pesos dati to, isang tali. Ngayon, 10 pesos na. Grabe na doble. Yun. Tapos, ito is 5 pesos din per tali. Dati ngayon, 10 pesos na rin. Diba? Kailangan ko to. More gulay. Mas masarap. Then, bumili ako ng kasuba. Kasi, minsan nagre-request si daddy ng lugaw. Yun. Gusto niya yung may kasuba. Ito is 5 pesos lang. Then, ito, ginger. Kailangan natin sa isda, sa tinola, yung gano'n. Then, kalamansi. Ayan. Kasi ay, kabayo ka. Ayun, nalaglag. Sorry naman. Kalamansi. Kasi kailangan ko doon sa, sa paksiw. Ayun o, yung pork tsaka tsaka fish. Then, siling haba. Ayan. Tapos, bumili din ako nitong ang tawag dito, atsuete. Anato seed na merong mas makulay na to guys eh. Kasi nilalagyan nila ng ano ba tawag doon? Kalimutan ko na naman. So, basta ayun. Kasi lalagay ko doon sa kaldereta. Gusto ko dyan is yung hindi masyadong masos. And yung nagpapula lang sa kanya is yung atsuete. Lutong probinsya. Then bawang, tapos onion, and then of course yung mapupula kong kamatis. Ayan. Pati kamatis ngayon guys magkano na kilo? 80, isang kilo. Ayan, dati 40 lang yan. And then, bumila ako nito. Nakachamba ko. Ayan, ng saging na latundan. Mas masarap to kaysa sa lakatan. Tapos mas matamis to. As in, iba yung lasa nito sa lakatan. Ayan, super yummers nito. Ayan, mga ilang araw lang to, ubos na to. Binili ko is yung ready to eat na siya. So, this one is 52 yata yung kilo. Yan. May 2 kilo to eh. And then, mais. Yan. Ito naman is 50 din per kilo. 3 piraso, more than 1 kilo na siya. So, 67 pesos. Yan. Pumapatak siya na 22 plus 22 point something. And, yan. Munggo labo. Ayan. Para pag Friday, dapat Friday ngayon munggo kaso. Ayun. Next time na lang siya. Chris, lagay mo nga ito nak dyan sa table. Ang saging. Favorite nyo. Yan. Prepare lang ako guys. Ito ang ating ganap guys sa ating lunch for today. So ito yung ulam ko. Or di ko alam kung kakain din si Chris. So ito yung paksiw sa kamatis. Tapos kalamansi. So, ayan na siya. Bed lang guys yung mga gulay. Ginawa kong beddings yung gulay. Meron tayo dyan okra. Tapos, paru-pagulong. Kung sabi. Nakalimutan ko na naman yung tawag sa Tagalog. Ayan o. Ayan, basta yung ganyan. Tapos, meron tayo yung talong. And then, iibabaw ko mamaya yung pechay kasi mabilis na naman maluto yun. So, ayun. And then, bawang sibuyas, kamatis, luya, pepper, paminta, tapos yung dahon ng paminta, laurel. Dahon ng paminta. Dahon ng laurel pala, sorry. Tapos, kalamansi, and then, konting water, tapos, ayun na. Sara na natin siya. Para yung steam, bango, grabe. Tapos, patis pala yung nilagay ko. Ayan. Grabe yung bango. Punaamoy nyo lang. And, banda rito sa kabila is ang ating caldereta. So, ayan, pinapalambot ko na lang yung gulay. Yung carrots and potatoes. So, perfect na yan. Naglagay lang ako ng 1 tablespoon lang na tomato paste, guys. Kasi ayaw ni Froggy ng masos na kaldereta. Yung luto sa tomato sauce. Ayun. Yun, ganyan na siya kapula. Sa 5 pesos na at swerte lang.
So, binabad ko lang yun sa mainit na tubig. May lihiya pala yun. Ayun. Hindi ko kanina naalala. Hindi ko masabi kanina kung ano yun. Nilalagay sa atswete para matingkad ang kulay or magkatas ng maayos. So, lihiya pala yun. So, ayan. Hayaan lang natin itong mag-simmer hanggang sa lumambot yung ano niya, patatas niya. And then, that's it. Kailangan lumabas dyan yung manti-mantika. Ayan. Perfect yun. Maghiwa lang ako ng sili para maanghang yan. Naglagay din pala ako ng liver spread dyan, guys. Luto na yung fish, guys. Ay, sorry. Steam. Ayan. Wait lang. Ano ba yan? Ayan. Take 2. Ito na yung fish. Ito na yung ano, pechay. So, perfect yung asim tsaka alat. Can't wait na kumain. And over here, luto na rin to, guys. Sinaano ko na lang. Pinabalbas ko na lang yung mantika niya. Ayan. Yan ang gustong ano ni daddy. Kaldereta. Yung hindi luto sa ano, hindi masos. Sorry, paulit-ulit na ata ako. Pero, anyway, ayan. Wish ko lang naamoy nyo, guys. Para siya pang ano, itsura niya. Parang pang mga siniserve sa restaurant na ang ganda ng kulay. Gusto ko sana lagyan ng green peas kasi hindi naman ako kumakain. Hindi naman ako kinakain. So, wag na. Sayang lang. Tapos maanghang pa. Nakikita yung sili-sili na yan. Tidbits ng sili na yan. Yun. Sarap. Kami pagpula. Ayan na. Lumalabas na yung mantika niya. Kailangan dito is patience. Kasi pag nilakasan mo, masusunog yung ilalim. Ramers. Kayo, anong ulam nyo today? Ayan. Sana na-enjoy nyo yung ano, yung pagluto-luto ko ulit. Kain tayo, guys. Ayan, may calculator pa ako dito. May naano kasi ako kanina. Kina-calculate. Yeah. So, gutom. Wala kaming breakfast na naman today. Grabe, oily na. Bless us, O Lord, in this year, give us to our about to receive of thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Kasi tanghali na naman po kami gising. Mas maaga ang ginising sa inyo. Ay, pati ka lumabas para maglinis na. Oo. Gusto ko pa matulog eh. Pinagugula na ako makatulog ulit. Hindi ko ba ulit? Hindi ko ka ng boses mo. No. Sarap, grabe. Simulan kagabi mga alas 3, no? Alas 3:30. Lakas. Kumukulog pang utas pagising ko. Ang init-init. Trick na naman yung araw. Pero ngayon makulimlim ng konti. Wish ko lang ibagsak na yan. Para lumamig-lamig yung ano. Ba't parang in May laging umulan? Siyempre, malapit na tag-ulan. June na, oh. June, July. Bye-bye. Puro laman yan. May boto lang yan, pero malaman. Lapit na ako itong pipino siya. Oh, yes. Uy, may iwan ka na doon after ng ano, ng swimming. Kailan may swimming? Sabi mo, last 28 week to umit 30. ako. Last Oo nga. week of May. Oo nga, 28-30 yung swimming natin. Last week na yun, Tapos, doon ka na. Dadaling ko lahat ng gamit ko. Parang yung keyboard ko. May keyboard. Hindi mo pa na magagamit yan doon Ano pa gagamitan mo yan? Yeah. How was it, my love? Wait lang ba? Wait na. Hinuhuli niya pa yung lasa, guys. Usog ka nga doon Ano ba yan? Yung ano mo, elbow mo Unique nasa pa nasa Ito yun mo, paikutin mo. Di ba malikot yan? Hindi. Punta akong store, guys. May ihatid lang ako doon. Tapos, wala. Tatambay.
Gutom ka na? Kami? Ayun tayo magpapakain ng doggies na naman. Ang buhay ko ay umikot na lang. Dito. Kumantay, no? Ay, Color Experts. Ayun, nagsayang na yung anak ko. Ulit tayo dyan sa ano. I am home. Ako lang pala yung umalis kanina. Ayun, natid lang ako ni Daddy sa store. Tapos tumambay ng konti. Ayun. Hello, guys! Wala tayong ganap today. I am sorry. Pumunta lang ako kanina sa store. Nagpatid ako kay Daddy. Tapos, ayun, nag-check ako ng emails, ng kung anik-anik sa negosyo. Oo, makanegosyo. Alam mo, big time negosyo, no? Sa RMK. And then, yun, tumambay ng konti. And then, nanginain na rin ako doon. Doon ako kumain ng hapon na nagluto si mama ng adobo sa gata na manok na with malunggay. Grabe, tabi ko nakain. Kaya pagdating ko dito din ako kumain, si Daddy na lang. So, anyway, kakadating lang nung packages, yung pinalalamove ko ng mga bagong produkto. And, yeah, ito siya, guys. Bago na naman siya. Ito naman ang pinagkakaguluhan sa online world. Di ko alam. Basta talaga Thailand product is maganda. Ayan siya. Vitamin E. Kaso, limited pa lang yung nakuha ko. Gawa ng nag-aagawa na naman sa stocks. So, ayun. Kinonta ko na naman yung aking mabait na supplier sa Thailand. Hi! Supplier! Kung nanonood ka sa akin. Napaka-ano niya. Hindi ko siya kilala, guys. May ganun banta. Ayun yung pagpakilala sa akin. Hindi ko alam kung kilala ko ba siya. Kasi ayaw niya magpakilala sa akin. Ganun. Pero, ayun, napakabait niya sa akin. Sobra. So, kung kilala mo ko, manonood ka sa akin, thank you so much lagi sa tiwala mo. And sa ayun nga, sa pag-cater ng mga orders ko, mga bonggang orders ko. So, ayun, kakakonta ko lang sa kanya and tumorder na tayo neto. So, may parating tayo neto na 1,000 pieces pa lang, guys. So, for 1,000 pieces pa lang. So, ayun, nakaka-excite. And, hindi pa siya dumadating is, wait lang, ito kasi tayo eh. Ang mga tao kasi kapag inaano talaga, nire-rave talaga, lalo na kapag mga imported, ayan, tuloy na nagiging ano ba yun, nahuhold, nagkakaroon ng problema sa customs, yung mga ganun. Lalo na yung mga hot product talaga, mga hot item ngayon, ayun, kaloka. Kaya, huwag ko muna kaya siguro i-post para hindi magka-problema. Anyway, ayun lang, ang daldal ko today. Ay, grabe yung Gnet. So, kumuha lang ako ng isa kasi sabi ko, itatry ko. Alam niyo naman na pag may mga product ako na tinitinda ko rin, is gusto ko matry personally para, diba, malaman nyo sa akin na kung okay ba talaga ito. So, kaya kaso ang init eh. Ang init ngayon. So, hindi ko pa siya magagamit siguro. Para siyang, pili ko dati para siyang, Nivea, no? Yung bilog na. Yung blue. Kasi yung Nivea yung blue kasi ganda rin nun sa sa face, guys. Kaso medyo mainit nga lang siya. Pero pag yun nagamit nyo ng tuloy-tuloy, ang ganda nun sa skin. So, try natin to mamaya. Wish ko lang hindi bainitan ng bongga yung Fesla ko. Anyway, that's it for today's vlog. Wish ko lang meron kasi inugtong ko to yung sa kahapon eh. So, see you all tomorrow, guys. Babawi ako kapag may mga ganap tayo ha. Kasi, baka next week hanggang sa matapos ang May is sunod-sunod na may mga special ganap tayo. So, ayun na lang ako magbabawi ng vlog. So, good night. See you bukas.